Sal, sana, tugnaw kaayo. Veterano dos. Veterano dos. Hello mga bay, kumusta mong tanan? Masa may sarado diri, sarado muna natin. Okay, magmarites tayo. Bukas kasi ano. Parinig naman nila ang marites natin. Kaon na tabay. Hawan na ba yun? Wa na siya lamisa bay. Kato na lang kuan. Kato na lang dito. Iuurong pa to namo diri. Di apay upat kasakong bugas bay. Di ang usa o natuog siya. Pahuway siya diha kay kuan. Natuog pa siya. Dito yung isang sako. Dalawang sako nandoon oh. Dalawang sakong bigas. May isa pa lang ang naangat namin. Ko pahuway siya kay ang bukto na kuanan na. Naibot ang ugat, baling kabugat. Kaon ta, hello. Ngaon ta, di atay kuan diri oh, mas buslaham. Mas buslam, di rin sila mahilig slaman. Oh, hindi ka magpapaksara. Sarap kaya. Tapos meron tayo ditong kinawaling kanin. Nasunog ang hawakan. May adobong manik tayo, meron din tayong buttered chicken at meron din tayo dito ito masarap to chicken cream ito ba masarap to ba pero gusto ko adobo muna mamaya na ito si canbats dito lang muna sa taklog so, mag adobo muna tayo at saka white rice plain muna tayo plain na putahe. Kaon. Ginagmay latag rice ron bay kay kuan ginahinay na tag sugod og diet kay kuan man. Manamang Ramadan baling namukol man tag maaya ni nambugol. Nanambok naman ni ato ang aping bay. Adobo wala man lang kahit isang paasara. Labi talaga tong team buto-buto mag-adobo kay tayo mga puro buto. Wala oh, puro laman. Puro laman ang naiwan. Ngaon na tabay. Tira ta adobo ba, adobo. Adobong manok ba. Bakit ganyan ang kamera? Nabaga blade man kayo. Punasan natin. Ayan. Medyo arang-arang. Itong adobong manok. Gamay-gamay lang sa tag-rice ron bay. Sige na, sara. Alam mo na. Chay, sir. Kailan daw babalik ni tatay? Sarap. 3 araw na lang mula ngayon matapos ng Ramadan. Seven to 8, 9:30. 4 na araw pa? Lunes, Martes. Nakulas 8. Mama, Friday we go out, ha? Ano man, sir? Next Friday, lalabas tayo.
Ang kaan. Ang pala. Agoy, ito na po. Gisid, oh. Tubo pa ta. Nadamihan ko to ng chili powder. Itong adobo. 2 kutsarang malaki nilagay ko. Gusto nyo maanghang eh? Hindi ko mapil yung ano. Tumulo na ang sipon ko. Paniud to. Ang paniud to diri pag Ramadan by City. City na ng gabi. Bambi sa kasi Taylor shish. Ay, pagkain pala dito. Kagaman yun na lang bagyan. Lagay ko sa styro. Yun, gusto mo pa or okay ka na? Tam. Yun? Okay na. Bigyan natin? Siguro yung iba binibreakfast nila, hapunan saka breakfast. Kaya ang dami. Kaya. Yan, nabigay mo sa kanila yung tiyo. Hindi nga. Bukas. Mamaya. Yan, bukas na nagbigay. Yung haris lang ngayon. Okay. Meron pa rin.
Sarap na adobo hanggang laman. Hanggang loob-loob ang lasa. Hindi naman maalat eh. Pagka ano pa talaga maalat siya. Pero pagka Maalat pag madami kang sauce. nalagay mo sa kanin. Walang. Hindi ko nito inasinan. Soy sauce lang yan. Maalat kasi ang soy sauce na yan. Pamili. Sinaw na ba? May kuharis at saka itong pipastry. Yan na lang. Please, enjoy ito. Enjoy it, sabi. Masarap yung butter chicken. Wow. Masarap yung sauce. Walang bagsak. Thank you so much. Sana all. Magkano ang garlic paste na tingin, mo sa magkano? Tsaka ginger paste. Mahal ba? Hindi ko lang napansin. Kung mura, bibili na ako dito. Magluto ako doon. Butter chicken. Napakarami sa atin. Mas masarap pa doon. Kaya yung bawang natin doon, masarap. Pero mahal. Ang bawang kasi natin, Bisaya, no? Yung organic. Maganda doon sa atin. Maraming doon, garlic Garlic paste? Mm. Talaga? Mm. Ginger paste, ganyan, meron? Baka mahal. Pacheck ko sa groceryan. Ginagawa Magkano? dyan. Biniblend lang kasi yan, tapos lagyan ng oil eh. Hindi, paano siya naging paste kung i-blend? Blender yan. Hindi, may nilagay sila. Blender yan, nilagyan ng oil. Mm. Para hindi masira. Hindi makulay ng iba yung bawang. Ewan ko anong klaseng oil ang nilagay nila. Baka olive oil. Ibig sabihin, pwede ka nang gumawa ng sarili mo. Biblend mo lang siya. Ito, mamimot tayo dito sa buto-buto. Kunting rice na lang tayo, puro ulam. Noon, rice ang marami, ulam ang kunti, kaya wala man tayong pambiling ulam. Dito maraming ulam libre. Kaya rice ang kuntian natin, ulam ang damihan. Kasi pag uwi ng Pinas, rice ang marami. Ulam ang kunti, kaya kunti ang ulam. May sudaan. Kaya pag mga handaan, ulam ang tirahin. Taas naman dahil natin sila. Namat ba? Sama na. Yung mga